What's up? What's up? Mga Kaboy B. Kumusta na kayo dyan? Magandang umaga ho sa inyong lahat. At tayo'y lalabas na naman. Gaya naman tayo ng tricycle. Para may pambigas-bigas ho tayo. Ang araw-araw. Para sa ekonomiya. Bali kahapon mga kaibigan. Pagdayo kahapon, kumita rin ho tayo. Bali, tama lang, saktuhan lang. 500 lang. Yun. Another day na naman tayo mga Kaboy B. Medyo makulimlim ngayon. Malamang may bagyo, sabi nga daw may bagyo. So, magdadala tayo ng pangdepensa sa ulan. Jacket! Ayun. Magkakape muna tayo bago tayo lumabas. Kakape-kape na, di ba ako di ba Oh, magkakape pa pala tayo. Ito, kape. Andito pala yung kape natin, mga kaibigan. Tedeng, ubos na pala! Ubos na pala to. Ubusin natin to, sayang to eh. Biyahe na ako. So, let's go mga Kaboy B. Diretso na naman tayong pilahan. Para magkaroon tayo ng buena mano. Ako. Yun mga kaibigan, napaka-traffic ngayon dito. Tayo umaandar 20 minutes na. Pero pag umandar to, dire-diretso na to. Okay na. Umandar na siya. Tayo i-andar na rin. Thank you, ma'am. Yun. Ayan naman, 80 pesos. So, let's go! Mga Kaboy B! Dito tayo ngayon mga kaibigan sa palengke. Hinihintay natin yung ating passenger. So, palengke yung ano natin. Puntahan natin yung ating
pasahero. Tutulungan natin siya. Kasi total, hihintay naman tayo. Kailangan natin puntahan. Saan ka na, my friend? Kailangan pala mag-face mask. Hanapin natin kung nasaan. Ito. Sir. Tara. Ito na ang aking passenger seat. Okay kayo muna tayo mga kaibigan. So, abanti na kami. Diretso na kami sa pilahan mga kaibigan. Bibili muna tayong nilo mga kaibigan. Sama natin itong aking friend. Itong aking kaibigan. Bibili muna kami ng yelo para pampalamig ng ulo. Kahit may bagyo ngayon, kailangan natin magpalamig. Diba, kaibigan? Katulad ni ma'am, ayan, nakatawa. Titinda ng yelo yan. Oo, kailangan cool na cool lang lagi. Ano sir, no? Kasi nasa ano siya, nasa malamig na ano. Sa... Dapat hindi siya mainit ulo kasi malamig yung tinda niya eh. Opo. So ngayon, magbayad na kami ng yelo. Ma'am. Hintayin natin makargahan tayo. Magkano sir ang ano? Magkano isang ganyan? 50 pesos lang. 50 pesos, mga ilang ano yan, pesos? 30 yata, 30 kilos. Yun, mga kaibigan, napakamura pala rito. Nagmamarket tayo para extra income din yan. Ninegosyo tayo ng yelo. Ayan, Lapit na sila. ayan, lumapit na. Ha? Bago lang tong ano na to. Bago lang? Mga ilang... Siguro wala pa to sa ano. Siguro mga 5 months pa lang siguro. Kasi wala pang nakaka-discover talaga nito. Wala pang masyado nakadiscover. Ibig sabihin yung mga ano dyan, saan kumukuha yun? Wala namang kumukuha rito ng mga nagde-deliver dyan sa loob. Ayan na mga kaibigan ng ating yelo. Salamat sir. Iyan natin para kay boss. Makita ni boss. So, ayun na mga kaibigan. Nakarga namin yung yelo. So, let's go. Balik na tayo ng pilahan. Yun, mga kaibigan. Dito na ano na natin. Napadala na natin yung ating passenger. So, pipila na naman tayo. Salamat kay sir. Pasok ka ng ano. Ang aking kaibigan, si Biran. Magpapaturo kay Boy Bigote ng pag-edit. Hindi naman tayo sanay mag-edit. Bigote. Pero tatry natin mga ka-Boy B. Para Saan tayo magano? bigyan natin ng idea. Ito, punta ka ng ano, sound effect. Sound effect muna. No copyright. Ayun. Ito? Ayun, no copyright. Ito? Yan. Napunta ka dyan. May load ka? Oh, may load daw. Yeah! Tapos, ayan. Ayan, kunin mo. Pindutin mo yan. Yun, meron ng sound effect mga ka-boys. Seryoso. Desidido mag-YouTubers to. Desidido. Di ano Good. paturo tayo na. Ayun na. Paano yan? Wala. Anong gusto mong sound? Pili ka dyan. Ayan yan. Dan. Sulat mo muna. Ha?
isulat mo muna lahat ng ano. Hindi, kuha kang ballpen. Tsaka ano, Ah, para isang ano na lang tayo. Isang download. wala tayo. Yan, mga kaboy B. Ayun. Ang YouTube. Ito na. Search mo yung dandan. Ito? Play? Sana, oh yan yan. Play natin ito. Ikutin mo. Ito yun. Seryoso ang ating kaibigan. Kaya na yan, oh. Seryoso, hindi umimik. Ano, Peray, may ano na? Meron na. Nakailang ano ka na? Nakailang Na 5 na yun. na-download? Abangan nyo yung ano, YouTube. Swerte! Channel ko. Nakalimang download na si Piran. Abangan nyo yung YouTube channel ko mga guys. Mga kasabong natin dyan. Yun, no? Nakakasabong. Mabilis matututong tao na to. Sandali lang, marami na-download. Kunti lang explanation ko kasi hindi naman tayo totally marunong mag-edit. Kunti lang. Pero to si Master Bira, no? Bilis. Bilis matuto. No, sir! Yun, maya-maya, inis na to. Hintayin natin.